What's up mga kamix? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So for today's vlog mga kamix, ayan, i-share ko lang sa inyo itong aking ginawa sa aking speaker. So kung makikita ninyo, dalawa yung ating amplifier. So ito pala mga kamix ay bago to. Ayan, bagong dating to. So ito po yung D50 na amplifier. So ang dating nakakabit dito sa ating speaker mga kamix, ayan sa nakaraan natin mga vlog, nandyan naman yung video natin. So ito po yon, ang D10. So ayan. So isi-share ko lang sa inyo mga kamix. Ito. So binago ko po yung koneksyon nito. Bale yung koneksyon ng speaker ay hindi na siya nakarekta dito sa ating amplifier at saka dito. So gumawa ako ng koneksyon na panibago mga kamix. So nandito siya sa likod. Ayan oh, masalimuot mga kamix. So ito yung connection, ayan, explain ko lang muna sa inyo no. Yung ginawa nating connection nitong ating dalawang amplifier. So bale yung subwoofer natin mga kamix, ayan, crown po yan, 300 watts, dual voice coil. So 8 ohms siya, pinarallel connection ko siya para nagiging 4 ohms. Tapos ito naman ay nakaparallel dito sa ating subwoofer. Mayroon po tong kapasitor. Ito ating mid-range na ang kapasitor nito ay 4.7 microfarad. So ang connection natin itong speaker natin mga kamix ay ito. Ito na siya. So bali ito yung connection ng bus natin. Ayan. At saka ito yung connection ng tweeter sa ating speaker. So kung mapapansin ninyo mga kamix, ayan, mayroong dalawang wire dyan. At saka mayroon din dito. Ito po yung connection ng ating D10. Tapos, ang connection natin sa ating D50 mga kamix ay ito. Itong wire na ito sa taas. So, ayan o. Mayroon nakalagay D50 at saka D10 dito sa baba. So, ito yung wire niya. Papunta diretso sa D10. At saka ito naman yung wire niya, dalawa, papunta dito sa ating D50. So, kaya ginanito ko yung connection niya mga kamix. Kasi pag pinagsasama mo itong connection na ito, ay hindi maganda ang resulta. So magputol-putol yung boses dito sa ating speaker kapag pinagsasama ko tong mga wire na ito dito. Kaya ganito yung ginawa ko sa kanya. So ito ay DIY ko lang naman, no? Experiment ko lang ito. So okay naman siya. Kaya ganito yung ginawa ko dito mga kamix. Dalawa yung nilagay ko na amplifier sa dati kong speaker. Ayan, dinagdagan ko. Kasi maganda ito gamitin mga kamix, itong D10. Okay. So pagdating sa kantahan mga kamix, wala kang masabi sa amplifier na ito. Napakaganda ng quality ng boses na ilalabas niya dito sa ating speaker. Maganda ang boses natin mga kamix kapag ito yung ginagamit natin sa pagbibideo. Okay. Sa music din naman maganda din. Pero maganda talaga yung boses niya dito sa pag nagkakaraoke ka. Samantala dito naman sa ating D50, ayan, mayroon din siyang lakas. Kaso lang ang problema, kasi tinisting ko na to, sinubukan ko yung karaoke niya, bitin mga kamix, hindi maganda yung vocal nito sa pag ginamit mo sa pagkanta. Hindi maganda yung tapon ng boses mo dito, medyo kulang, mahina. Hindi maganda siya sa pang karaoke. Okay siya sa pang music lang mga kamix, itong D50. Kaya dalawa yung ginamit ko dito mga kamix, kasi kung gusto kong magpa-sounds, ito yung gagamitin ko, D50. Tapos pag gusto ko naman kumanta, so ito yung i-operate ko mga kamix. So ang gagawin ko lang naman dito, pagdating sa connection natin dito sa ating speaker, ayan, tatanggalin ko tong connection ng ating D50. Ayan, tatanggalin ko tong connection na to, tapos ipalit ko tong connection dito sa ating D10. So ganyan yung ginawa ko. So ito, nakakonek na yung tweeter at saka basa ating D50. So sound check tayo para makita ninyo na working ito. Ayan, volume na lang natin kasi naka-play na tayo ng music. Ragatak yan, iwas copyright. Ayan na siya mga mix.
So ayan mga kamix, working siya. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung D10 na gumagana din. So ganito lang yung gagawin natin dito mga kamix. Ayan. Tulad ng sinasabi ko, pag hindi natin gagamitin yung D50, tatanggalin lang natin tong connection niya. So ngayon ipalit natin tong connection ng D10. So ayan, ikabit lang natin ano. So ayan mga kamix, tinanggal ko na yung connection sa ating D50. So ayan, ang nakakabit dito sa ating speaker ngayon ay yung D10. So ayan siya. So naka-power on na yan. Ayan, magpa-music na lang tayo mga kamix. So ayan lang mga kamix, sinishare ko lang sa inyo yung ginawa ko. So bali dalawang amplifier ang ginamit ko dito, pero isa lang naman yung papaganahin natin kung saan dito yung gusto ko na gagamitin. So ito yung connection natin. So ayan. So ayan lang mga kamix, sinishare ko lang sa inyo. Baka sakaling magustuhan ninyo tong aking video, paki-subscribe naman, pa-like and share na din mga kamix. So thank you for watching. Bye bye.